walang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina! Shout out sa mga nagulat sa mga revelasyones, sa mga laglagan at kantahan. Grabe! Hindi ko nga napanood. Meron lang akong clip na nakita. So may mga laglagan na. Ito na ba yung sinasabi ng source mo kahapon? Yon. Oh. So confirm yung source Confirm ko. yung source mo. Hindi lasing yung kausap mo. Kasi kahapon kasi si Diego, hindi kasi ako naniniwala sa kanya. Kasi feeling ko na nagkakwentuhan sila, mga nag-iinom sila. Kahapon sabi kasi ni Diego, meron daw mga mananagot. Oo. Kasi may nakausap daw siya na source na magkakaroon ng mga revelation for today. Ayan. Oo. Wala naman muna tayong magagawa kundi maghihintay na lang po talaga tayo kung ano pong mga mangyayari. Ano pa to malalim pa to parang di ba, nag-stop tayo doon kay Alcantara last time. So sabi natin, pinag-uusapan po namin na may ulo pa yan. So Ayan. kumanta na. Nagkumanta Nag-tell na. all na. Nagkumanta So na. meron na namang isang na naman sa taas. Ayan na po mga kabisyo. Pero kami po ay entertainment. Wag po kayong maniniwala sa amin. Nagpapaniwala sa amin. Kami naman po nandito lamang para magbigay aliw. Correct. Ayan. Komedyante pa kami sa radyo. Aha. Huwag niyo kaming siseryosohin. Huwag gawing seryosohin. Kung gusto niyo po ng seryosong usapan tungkol sa mga bagay na ito, lipat po kayo sa DZRH. Ayan, sa DZRH. True, lalo at walang halong eklavo. Actually, nagpapasikat lang po kami sa DZRH. Baka naman. Oo. Pwede na po kaming magbalita. Di ba? But anyways, we pray that I'm hopeful that, yung generation natin will still get to experience good governance. Alam mo yun, kasi matagal pa, hopefully, Jegs, matagal na panahon pa tayong mabubuhay sa Kaya mundo. nga, So kung nasa 40 tayo, ang hope natin, it's another 40 years. Tama. Medyo matagal-tagal na panahon din yun para Correct. baguhin ang mga bagay-bagay. Baka Tama. naman abutan natin. Kasi So, kung hindi natin aabutan, Jegs, ibig sabihin another 40 years na naman. Ano, century po bago magkaroon ng pagbabago? Hindi kasi na-realize ko, para magkaroon ng, kunyari, ang susunod na henerasyon na talaga makakita ng pagbabago sa Pilipinas in terms of good governance, kunyari mga Gen Alpha, ang tagal pa talaga Sobra. nun. Parang ayoko nang hintayin. Di Wag ba? naman. Wag naman din sana. Pero syempre, entertainment kami. Yan. Di ba? Kayo naman. Ito naman. Siniseryoso nyo kami. Kami naman po umaasa lamang, di ba, na isang araw Oo. alam mo yung natatandaan ko pag pumupunta ako ng Japan noon, nung hindi pa siya masyadong mahal yung pamasahe. Ngayon kasi parang hindi ko na talaga afford yung pamasahe. Nakakaloka. Ang hindi ko makakalimutan, kinikwento sa akin ng mga tao doon na ultimo mga CEO ng kumpanya, mga presidente ng kumpanya, mga matataas ang posisyon ng mga kumpanya ay nagtitrain. Okay. Kasi ganun siya ka-efficient, Oo. ganun siya kabilis. Correct. Dito, good luck. Alam mong presidente ang isang kumpanya kapag talagang bonggay siya sa mga sasakyan. Ganyan. Kasi sila mismo, hindi sila magte-train. Correct. Diba? So, I really pray that dumating yung panahon na ma-experience natin na kahit sino, 'di ba, regardless of the status, okay lang sa kanya na mag-commute
Kasi very reliable. Well, in fairness din naman nasa ayos din naman kahit papano yung Fair, gumanda natin, na. Gumanda na. naman din. Oo. Gumanda naman din Oo. kumpara din talaga sa dati. Oo, pero medyo Pwede pang mag-improve. Oo. At ako Diba? looking forward ako yung sa subway na ginagawa kasi tuloy-tuloy ang dredging ngayon eh. Ayan. So hindi natin alam So in kung fairness, kaya pa nating sumakay na. sana maabutan natin, Kaya nga Jex, eh. di ba? Oo. Gusto ko talaga yung maabutan yung mga ganyang klaseng mga pagbabago. Tama. At feeling ko lang, mapapabilis talaga siya kapag ka, alam mo, naisa sa ayos sa mga funding. Ayan, Ganon. yung may mga mata. Oo. Pero, Pero, entertainment ayan, po kami. joke lang. Jokers po kami. Wala naman po kaming Oo, pero alam mo, masyadong opinion. Ang Oo. bigat sa dibdib yung, Totoo. yung sinabi ni Bryce ano sabi Hernandez niya? na lahat daw ng project nila substandard. Yun Hindi yung lang flood control kasama yung building. Yun yung masakla. Diba? Paano pag... Kalsada. Yung nakakalurkay dyan, yung kapag napag-uusapan yung the big one? Oho. Yung sabi nilang posibleng mangyari na malakihan na Lindol. earthquake. Pero in fairness naman sa kanya, nilinaw Oo. niya naman. Na? Parang ang nangyayari, kaya naging substandard. Halimbawa, ikaw si DOH, papagawa ka ng ospital. So, magbibigay ka ng plano mo na which is good for the building na matibay. So, ang gagawin, kung ako naman yung sa DPWH, ang gagawin ko, susundin ko pa rin yung plano mo, pero i-revise ko yung plano na mas mahal. Papatungan ko siya, pero susundin ko na plano yung sayo. Ayan, so kaya naging... Oo. Di minahalan lang. Oo. Pero yung standard nung mismong Oo. sinunod naman. Sinunod naman. Kumita lang. Oo. Nang matindi. Grabe, Oo. sobrang nakaka... Pero bigat. yung ang hope talaga natin, yung dumating tayo sa panahon na ito talaga yung feeling ko basihan ko, Jegs yung yung ultimo yung mga mayayaman na kaya Oo. nilang na kasi madami kasing mga kunyari mga politiko, mga businessmen na talagang mga mayayaman na kapag ka meron silang sakit, ang option nila agad ibang bansa. Oho. Laging option nila yun eh. Tama. Kasi hindi kaya rin ng Pilipinas, ganyan. So, ibang bansa agad. Palibhasa, meron silang capacity, may Correct. capability, kaya talaga nila, afford Oho. nila. 'Di ba? I pray na dumating yung panahon na parang katulad ng pagsakay ng mga presidente ng kumpanya sa mga trains kasi sobrang safe at sobrang efficient. Dumating yung time na, ay may sakit ako. Oho. Mataas ang posisyon ko sa kumpanya. Carry kong kaya kong magpagamot abroad. Pero dahil sobrang ganda ng government hospital natin, dito na lang ako. Ay, sana. Di ba, Jegs? Totoo. Di ba, yung parang, yung sa sobrang confident mo sa kapasidad ng mga ospital natin dito, hindi ka na mag-iisip na kahit afford ko abroad, dito na ako. Kasi ka-level naman Sa totoo lang, kaya naman Yan ang prayer. Kaya Oo. naman hindi lang talaga nagagamit ng wasto. Ay yung nako, pera. entertainment kasi tayo, Oo, kaya joke walang ganyan. lang. Joke! Kayo naman. Walang Masyado kayo siniseryoso. Walang ganyang opinion. Charot. Hindi, pero diba, Oo. ang saya no, na, Correct. for example, yung kakilala mong business person na alam mong pag nagkakasakit siya kahit ubo lang, Oo. pumupunta pa ng Singapore, let's say, ay hindi, magpi-PGH ako Ayan. kasi maganda ang facility, magagaling. Diba? Kasi Correct. maganda naman talaga, Oo. in fairness, magagaling Alam lahat mo- nasa PGH. Alam mo yung may lagnat lang si Nicole, nagpa-admit siya sa PGH kasi katabi niya lang room si Piolo Pascual. Diba? Yung Kasi, mga- correct. Kasi si Piolo, Oo. kahit afford niya Oo. nagtitiwala siya Sa- sa kakayahan. Oo. That's the goal, maging roommate si Piolo Pascual. Kasi nga po, entertainment Oo, kami. yun. Diba? Kayo naman. Kayo naman. Hindi ba, ang saya Oo naman. isipin nun, diba? Tapos walang medical personnel na magwi-wish na magtrabaho sa ibang bansa. Oo, wala nang Kasi lalabas. wala nang lalabas kasi dito pa lang sa Pilipinas, ang Oo. ganda na ng swelduhan. Yung mga benefits. Diba, Jegs, ikaw ilang beses kang na heart attack. So, ako ilang beses na rin akong napunta sa hospital facility sa kung ano-ano mga dahilan. So, nakakausap natin yung mga medical personnel. Oo. So, nachichika natin na Correct. nagugulat tayo sa sobrang tindi ng mga ginagawa nila. Ganun lang yung sweldo. Totoo. Na parang
kakahiya namang sungitan to. Sinungitan na siya ng lahat ng mga tao. Tapos kaya ito nga lang yung kinita niya. Nabuti na lang mahal niya yung ginagawa niya. Kaya patuloy niyang ginagawa. Pero kung halimbawa, di ba, mahal mo ang ginagawa mo, tas meron pang balik na magandang sweldo, bakit naman hindi? Mas gaganahan ka. Mas gaganahan ka talaga. Papasok kang nakangiti. Oo. Papasok kang excited. Kasi nakakalungkot ngayon, 'di ba, yung mga nurses natin, parang nagti-training lang sila dito, makakuha lang ng experience, tapos para gamitin yung skills makapag-abroad. kasi mas mataas nga ang Kaya nga. ang sweldo doon at mas magandang opportunities, Pero, 'di ba? pero again, we're looking forward na darating yung panahon na yun. Diba? Ang sarap mag-isip. At saka, sabi ko nga sa iyo, yung isa sa mga parang naisip kong pangarap, 'di ba? Yung dumating ang panahon na yung mga home for the aged. Yan. 'Di ba? Hindi siya yung pupuntahan, hindi siya Village pupuntahan. na siya. Village siya. Da parang ang goals pag tumanda ka, ano ngayon kung yung mga anak ko pabayaan ako. Okay lang kasi ang goal makapunta dun sa village na mga home village of the aged. Ayan. Kasi doon libre ang Zumba. Oo, yung bibisitahin ka halimbawa ni Princess, san si Mami? Ando na nagyo-yoga. Nagyo-yoga session. sa may Zen Garden. Totoo. Nasaan si Daddy? Nandoon siya, nagpipilates. O diba, nagpipilates siya, may mga stretching exercises kasi yung mga buto-buto daw at saka mga muscle, parang medyo kailangan ng i-stretch. Ganon. Tapos sasagot si Prince, wala daw siya dun eh. Nasaan? Baka nag-golf. Ayun. Nasa golf course. Tapos, ang mga kasama ng mga nanay at tatay ni Princess at Prince, mga businessmen. Correct. Kasi yun din ang goals nila. Parang mayaman o mahirap ka man, basta tumanda ka, hindi ka naisipin ng mga anak mo, 'di ba? Doon ka na sa village of the aged, 'di ba? Tapos hanapin, saan sila kakain? May choice. Kung gusto nila mag-steak o gusto nila mag-salmon, 'di ba? Mga ganon. May barbecue park. Baka nandun sa barbecue park. Pwede. Diba? Tapos yung hospital, nandun na rin sa loob. Nandun na rin. Ay. Sana all. Hindi ko lang alam kung meron ng ganyan talaga bonggang-bongga sa ibang bansa. No? Pero may mga napapanood kasi akong mga pelikula, although pelikula naman yun, na parang ang saya nung mga, yung mga matatanda kung nasaan sila. Kasi, yun nga, parang ang daming recreational activities. So, hindi lang siya isang building na nandiyan, kaya it's a village eh. Kung building man, yung mga parang high-rise na mga sosyal, yan, nasa 31st floor, mga ganon, 2-bedroom unit, ganyan. Diba? Wala lang, masarap lang mangarap na dumating yung panahon na maging ganon na. Correct. Ang lahat. Diba? Tapos wala na masyadong nagugutom. At saka hindi na mag-worry yung anak na anong mangyayari, sino magbabantay, mag-aalaga kay mommy, kay daddy. Kasi isa yan sa mga mga pasanin na mga parang, magiging anak natin. Kung hindi natin napaghahandaan yung future natin. Parang nakakaawa sa totoo lang na dito sa Pilipinas, napakaraming hanggang sa kamatayan, sila po ang breadwinner. Oo, yun sana yung dumating yung panahon na excited ka na diba? Iwanan ka na ng anak mo kasi pumunta ka na sa village. Village of the aged. Diba? Yung excited na ako, I can't wait na mag-60. Ganon. Kasi para makapag na ako, ano yung tawag doon? Pilates for free. yung hindi ka na dumating doon sa punto na ito yung reality sa ngayon na nalulungkot ka kasi hindi ka nabibisita ng anak mo. Ganyan. Doon. O ngayon, magbabaliktad, nalulungkot yung anak mo kasi hindi mo na sila naalala. Busy ang mudra. Ang dami kasing ganap dun sa Village of the Aged. Diba? O di naman kaya kung di man tayo makarating dyan sa panahon ng Village of the Aged, bumaba na lang yung presyo ng toll. Yan. Diba? Tama. Oo. Kasi, tsaka yung wag ang dami naman nating pangarap, Diego Bandido. Wag na nga yung toll eh. Kasi kaya naman pala magpatayo ng sariling daan ng gobyerno dahil may pera tayo. Di ba yung kahapon? Kaya yung, nga. Sabi daw yung Skyway, mga 50 billion lang something yun. O, di kaya palang i-fund. Hundreds of million yung nawawala. Joke! Kami po ay entertainment. Hindi, diba? Alam mo, kasi yan yung isa sa mga dahilan kung bakit kahit gusto naming tumira sa Laguna, kung saan talaga yung bahay namin.
di namin ginagawang mag-araw-araw biyahe from Laguna to Grabe, Pasay. Skyway. Kasi one way pa lang, nasa 500 na. Wow. One way! Oo. Jego! Magkano yung sahod natin dito? Ano hindi nakakain? Oo. Hindi naiinom. Tama. Ano, di ba? Kasi ang mahal. Correct. Ayan. Ganyan. Tapos yung ang daming pangarap, tama Oo. na nga. Ang dami naming pangarap. Ang dami nating pangarap. Ang dami nating pangarap para sa Pilipinas. Mhm. Sa totoo lang. Kaya ang prayer natin kapag ka may mga ganitong revelation, Mhm. kapag ka may mga ganitong kantahan at laglagan, di ba? Oo. Meron talaga siyang mapuntahan. Correct. Oho. Which is eventually maging mas maayos po Oo. yung Pilipinas. Well, Yun naman yung goal alam eh. naman natin we can't stop corruption eh. At least medyo maano natin. Medyo control. Makontrol ganon, siya. Oo, ayan. Kasi tayo din mismo eh. Tayo mga tao mismo. Tama. Corrupt din. Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!